Ang aking Sunday School lesson ay tungkol sa Holy Spirit. I'm going to share with you today about the Holy Spirit. Merong isang kwento tungkol sa isang bata, and this kid was flying a kite. Ulaw. Ano ba yung kite sa Tagalog? Saranggola. Okay? At napakalakas ang hangin nung pinalipad niya ang kanyang saranggola. Ngayon, syempre, that kite went up higher and higher to the sky. And finally, it got so high, napakataas niya na, that it went out of sight. Di niya na makita yung saranggola. Ngayon, habang nangyayari itong episode na ito, may dumaan na isang lalaki. A passerby came and saw this little boy holding on to the string, yung nylon. Nylon ba yun? Oo, he was holding on to that string of that kite. Siyempre, this man could not see the kite because it was so high. Siguro nalingdan pa yun kakabsat ti ulap. Grabe, no? Parang level na ng eroplano yun, Okay? Napakataas. So, ang nagtanong itong lalaki doon sa bata, sabi niya, "Boy," sabi niya, "how do you even know that you have a kite up there?" Paano mo malalaman na nandun pa rin yung kite mo, yung saranggola mo? To which the boy replied, and I like what he answered, he said, "I can feel it. It's still tugging." Alam niyo ba yon? Umahatak pa rin. Mga kapatid, we may not see the Holy Spirit of God, but we are able to sense and feel His working and moving in changing our lives, in directing our course, so that we can live as successful Christians for the glory of God. Kaya kagaya po ng kite na yan, the boy cannot see, but he can feel the tugging of that kite. Ganon din po sa ating mga tumanggap sa Panginoon Jesucristo. You may not see the Holy Spirit, but you can feel the moving of the Holy Spirit in your life. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa umagang ito. I pray that you help each and every one of us listen and learn to the doctrine of the Bible about the third person in the Trinity, in the Triune God, the Holy Spirit. Yes, we had heard many things about you, Father, about the Lord Jesus Christ, ang pangalawang persona, but not many times we have heard about the person of the Holy Spirit. And I pray, Lord, that as I teach this today, everyone will listen not passively, but intentionally. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, sino sa inyo ang totoong tumanggap na kay Kristo bilang tagapagligtas? Taas ang kamay. Okay. Now, if you have received the Lord Jesus Christ as your personal Savior, I want you to know from the Bible that first of all, the Holy Spirit indwells the believer. Yun. Yun ang point. Pag tinanggap mo si Kristo bilang tagapagligtas, ang ating Panginoon Jesucristo ay nakaupo sa kanang kamay ng ating Ama sa langit. Now, the Holy Spirit comes to indwell the believer the moment we receive Christ as Savior. Basahin nga natin lahat. Go. He indwells, yung nasa baba. Go. Ano sa pay? He indwells the believer. So may qualification. Sino po ang tinitirahan ng banal na Espiritu? Therefore, hindi lahat ng tao may Holy Spirit. Lahat may Spirit. Remember that man is a tripartite being. Tatlo po ang bumubuo sa atin. Ano po yan? One, the body,
the soul, and the spirit. Now, where is your body? Point it. Okay, this is your body. Hindi, puso yan eh. Puso yung tinuturo mo eh. This is our body. Yan. Where is your soul? Where is your soul? If you're a Baptist, you should know how to answer that. Okay, my soul is the life within my body. So, araw-araw, just to give you a little point, mga kapatid, yung pinagkakaabalahan natin na pagkain, para saan yon? Katawan o kaluluwa? Katawan. No? Yung tayong magtatrabaho para magkaroon ng bahay at sasakyan, sino pong gagamit yon? Katawan o kaluluwa? It's always the body. But when you die, anong naiwan? Nung namatay ka, anong naiwan? Katawan. Anong umalis? So anong mas mahalaga, katawan o kaluluwa? Parehong mahalaga, pero mas mahalaga yung kaluluwa. However, dito tayo doon. Nagbigay lang ako ng konting review. But man is a tripartite being of body, soul, and spirit. Okay? Now, that spirit is our relationship with God. So lahat ng tao may ganong spirit. However, that spirit remains dead. Because of sin, nahiwalay tayo sa Diyos. That's why we are called physically alive, body and soul, but spiritually dead. Nahiwalay ang relasyon. Death, separation. Spiritually dead because of sin. So may spirit tayo, pero wala tayong Holy Spirit. Naunawaan niyo yon. And the only time na ang tao ay magkaroon ng Holy Spirit is the moment he has put his faith in the Lord Jesus Christ, restoring his relationship with God, and God says, I will put my spirit to you. Buksan natin ang ating mga Biblia doon sa Ephesians chapter 1. Okay? Ito ang nagpapatunay sa aking ipinapaliwanag sa inyo. Dito galing ang aking ipinapaliwanag sa inyo. Ephesians chapter 1. Verse number 13. Ang sabi doon, everybody, let us all read together. Go. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Now take note. Nung ibinigay ng Diyos, halimbawa, kay PJ, tumanggap ang Panginoon sa Panginoon si PJ. Nung binigay ng Diyos ang Holy Spirit kay PJ, listen, the equivalent of God putting His Holy Spirit upon you or in you is a seal. Do you know the word seal? Oo. Nung araw, ang mga farmers may seal yung kanilang mga baka. Binta. Yun yung burning hot iron na mayroong design na letra. Ididikit dito sa, ano ba sa Tagalog to? Sa puwit ng baka. Hindi. Pigi. Pira, lalim na Tagalog yun Oo. Ididikit dito. Pak. Masakit yun. Bukan mo. Burning hot iron. Didikit. Masakit yun. But it leaves a mark. And that mark is called a seal. And that mark and seal means ownership. Yun lang. Nasaktan yung baka, pero ang equivalent nun, magpapahiwatig sino ang may-ari sa baka. Naunawaan po ninyo. So when God gave us the Holy Spirit, okay, ang punto niya ng Panginoon sa atin is, okay, I'll put my Holy Spirit to you so that it will be a symbol, I own you. Sa akin ka. Yun ang ibig sabihin ng ownership, mga kapatid. Okay? Now, when the Holy Spirit came, alright? Ang kagandahan nito, when the Holy Spirit came, He did not come to visit. Hindi niya sinabi, puntahan ko nga
itong tumanggap na ito kay Kristo, bisitahin ko nga ang buhay nito. No, He did not come to visit. You know, tayo, pag nagbibisit tayo sa isang bahay, sino pa sa inyo, pag nagbisita ka ng isang bahay mo, feeling mo, sa'yo na yung bahay? Walang ganon. Pag bisita ka. Correct. Now, the Holy Spirit did not come to visit. The Holy Spirit came to indwell. Yun yung mga gusto ng Panginoon na maunawaan nyo, ha? The Holy Spirit did not come to visit. He came to what? Indwell. Bakit? He owns us. And therefore, because He owns us, He will dwell in us. Now, ang kapangyarihan ng Diyos, of course, He is God. The Holy Spirit now lives in me. He lives in you. Amen? Kinanta natin kanina, He lives, di ba? Talking to about the Lord Jesus Christ. Now, not literally Jesus Christ lives in us, but the Spirit of Jesus Christ now lives in us. Okay? Kaya ngayon ito, if the Holy Spirit lives in us, kaya I am sharing this lesson with you para magkaroon tayo ng tamang kaunawaan at kamalayan tungkol sa indwelling presence of the Holy Spirit in our lives. Naunawaan ninyo? Okay, now, isa pang punto para mabigyan ko pa kayo ng isa pang punto. We talk about the plan of salvation. Ang kaligtasan. Okay? Una, the Father is the engineer and architect of our salvation. Anong trabaho ng engineer at architect? Basically, they what? They what? What do? They plan. Oh, may arkitekto tayo rito. Si Sister, kapatid, anong pangalan mo na uli? Shane. Si Sister Shane ay member ni Pastor Tuason sa Kawayan City. She's an architect. Okay? Anong ginagawa ni Shane? Arkitekto. Gumagawa ng plano. Plano ng bahay. Correct? So the Father planned our salvation. Pangalawa, the Son is the builder. Siya yung gumawa. Okay? Siya yung gumawa ng ating kaligtasan. Namatay, inilibing at nabuhay muli. Nagbayad ng ating kaligtasan. Kaya, siya yung ating tinanggap na ating tagapagligtas. And thirdly, the Holy Spirit indwells. So if you look at the total concept, parang isang bahay. May nagplano, may gumawa, may tumira. And that's the work of the Trinity in our salvation. From the beginning, God planned our salvation, the Father. He sent His only begotten Son. Diba? John 3:16. Jesus came down at ginawa po niya na ang kaligtasan ay libre at available at accessible para sa lahat ng tao. At ang lahat ng tumanggap kay Kristo will be indwelt by the Holy Spirit of God. Kaya, ang sabi ngayon dito sa 1 Corinthians 6:19 and 20, bilang ating tugon, ang ating tugon, listen now, before I get into that, who among of you then will say that you have the indwelling Holy Spirit in you? Taas ang kamay. Sigurado kayo? Mayroon na kayong Holy Spirit? Okay. Bilang tugon, anong dapat natin gawin? Basahin natin nasa baba. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit? Teka, anong ginawa ng Holy Spirit sa ating katawan ngayon? Temple. What is a temple? Ang templo po simply means habitation. Ano kaya sa unti? Habitation. Sige nga. Pagyanan. Pagnaedan. Biruin mo yon. Hindi pinili ng Holy Spirit tumira sa Okada. Ang ganda-ganda nun, ha? Ang Okada ay 5-star hotel yata.
Hindi niya piniling tumira, mga kapatid, doon sa Hyatt Hotel. Ang Hyatt Hotel ay international, parang intercontinental hotel. Pero hindi po doon tumira ang Holy Spirit. Although ang puot ng Diyos ay nasa lahat ng lugar. Pero yung kanyang presensya, kung saan doon niya imamanifest ang kanyang trabaho at gagawin, ay hindi po sa mga istruktura. Hindi rin sa loob ng kapilya. Kundi kanyang gagawin at imamanifest ang kanyang nais gawin sa buhay mo at sa buhay ko. Sino ba tayo? At ano ba tayo? Wala tayong kwenta to begin with, sapagkat tayo ay pawang makasalanan. But because of Jesus, we have been changed in status. Anak na tayo ng Diyos, yun yun. At pangalawa, nanira ng Holy Spirit, and in you, God is started to do His work. He did not come to dwell to sleep. He came to dwell to work. Hindi po siya nanirahan sa atin para matulog. Tayo, yung mga bahay natin, ang konsepto, tulugan. Hello? Sapagkat kung trabaho ang pinag-uusapan, lumabas ka ng bahay, doon ka magtrabaho sa place of work. Kaya nga meron tayong distinction na place of work and house. Yung iba, work from home. Ang Holy Spirit, work from home. Sino sa inyo ang work from home? Wala? Nung pandemic, lahat ng mga tao work from home. Amen? Sa bahay, ginagawa ang trabaho. Yan po ang Holy Spirit. He works from home. Your body is His temple and habitation, and He did not come to sleep and rest inside that body. He came to work. Kaya mga kapatid, napaka-importante na maunawaan natin ang Holy Spirit sapagkat siya pala ang in charge na gumagawa sa ating mga buhay. So that is the first that you need to realize about the Holy Spirit. He indwells the believer. That means He owns us. And that means we are His habitation. And that also means He works from home. Amen? Ano ngayon ang implication sa atin yan? Okay? Ang implication yan ngayon ay dapat makipag-cooperate tayo sa pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Amen ba? Okay. Number 2, in John, siguro ang tanong nyo sa akin, Pastor, papaano ngayon kumikilos ang Holy Spirit sa aking buhay? Ano-ano ang kanyang trabaho na ginagawa sa akin? Gusto kong malaman at para makakooperate ako sa kanya. Dito sa John chapter 16 verse 8, ito ang isa sa mga trabaho ng Holy Spirit. And when He is come, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. The word reprove is to bring to light. Halimbawa, may isang tao kumakain ng spaghetti sa isang madilim na kwarto. Oo, kumakain. Ang sarap ng kain niya. Okay? Pagpasok ng isang tao doon sa kwarto, mga kapatid, binuksan yung ilaw. Binuksan yung ilaw. Nakita ngayon nitong tao na yung kinakain niya, mga kapatid, alinta. Amoy alinta. Ano ba sa Tagalog ang alinta? Earthworm. Oo. English yun, pambihira naman eh. Earthworm. Alam niyo naman ang earthworm, di ba? O ngayon, di binuksan nung tao nung ilaw. Nakita niya na yung kinakain niya, earthworm. Alam niyo, itong kumakain, nagalit doon sa nagbukas ng ilaw. Sabi niya, bakit mo binuksan ang ilaw? Ang sarap-sarap ng kain ko. Ang simbolo niyan, mga kapatid, yung earthworm, kasalanan. Yung ilaw, mga kapatid,
Yan ang katotohanan ng Biblia. At yung sumindi ng ilaw, yan ang Holy Spirit. Kaya tayo mga Kristiyano, dahil ligtas na tayo mula sa kapahamakan dulot ng kasalanan, ang ginagawa ng Diyos ngayon sa atin ay inililigtas niya tayo mula sa masamang kapangyarihan at kontrol ng kasalanang sumisira sa buhay. Kaya ang ginagawa niya, He reproves us. He convicts us. He tells us that is wrong, that is sin. And when we are convicted, some people will hate God. Bakit? Ba't mo binuksan ang ilaw? Nag-i-enjoy ako sa aking ginagawa. Kumbaga, sa preaching, mga kapatid, tinatamaan ka at na-o-offend ka. Nagalit ka kay pastor. Tapos ang inisip mo, tumingin ka sa paligid mo, sino bang nagsumbong sa kanya? May nagsumbong ba kay pastor? Bakit? Tinitiran niya na ako ngayon. Wala akong nagsusumbong. Kung minsan, meron din, mga kapatid. Ang tawag ko doon, mga pulon. Ano yung pulon? Pulongero. Okay? Gusto ko yung mga ganyang membro sa church para malaman natin yung mga pangyayari. Pero don't just be afraid of the pastor. I'm talking about respect. Be more reverent to the Holy Spirit of God. Alam nyo, ang problema, ito dito, ang number 2 natin, He convicts. Ito yung point na gusto kong maunawaan po ninyo rito. Don't just be more, wag lang kayong maging sensitive na yung pastor pinangangaralan ka. Be more sensitive doon sa ipinapangaral niyang katotohanan. At ang Holy Spirit ng Diyos na nasa iyo na siyang nagko-convict sa buhay mo. Naunawaan po ninyo. That is why, mga kapatid, He convicts us. Kung natin, huwag patamaan naksa ni pastor. Pinapasaringan. Tama ba yon? Paspasagidan, gayam. Oo. Paspasagidan. Ano sa Tagalog yon? O pinaparinggan. May Ilocano. Damdam giyasan nak ni pastor. Paspasagidan nak ni pastor. Kuna ni Pastor John, kunana. Ang kapaspasagidan, tamtamaan ka. At kaya lang naman ikaw ay tinatamaan ng katotohanang ipinapangaral sapagkat nandun ka sa lugar kung saan tatamaan ka. Ibig sabihin, yung buhay mo nasa target. Umalis ka sa maling ginagawa mong yan para pag tinira ko yan, hindi ka tatamaan. Kaya ka lang naman tinatamaan dahil nandun ka sa sitwasyon na talagang tinitira ka ng katotohanan. Umalis ka ron. Hindi ka tatamaan, mga kapatid. Amen ba? Sino po sa inyo ang nakakaramdam na tinatamaan ng preaching pagkaminsan? Parang sinasabi mo, ako yun Yung iba naman, ikaw yun. Tapos ang iniisip pa ng iba, lilingon ng ganyan. Pambira, sayang, absent si kapatid Para sa kanya yun Pira, wag mo nang tignan yung katabi mo, ikaw na lang. Pero ang gusto kong ma-realize nyo rito, ang pinaka-central, mga kapatid, na punto dito sa pagpapatama ng katotohanan ay hindi lang po yung pastor na nangangaral, kundi yung Panginoong Holy Spirit, yung Holy Spirit of God, na siyang nagko-convict sa ating mga buhay. Ngayon, when you are convicted by the Holy Spirit of God, mga kapatid, what should you do? You should repent. Magsisi ka. Ito maybe dito ako magtatapos. Marami akong mga individual na kabataan na kinausap. At ang pakikipag-usap ko sa kanila is based on biblical truth. Kinonfront ko sa kanilang mga kasalanang ginagawa. Remember, the truth is always confrontational. And
people do not want to be confronted. Do you want to be confronted? Kaya nga tuloy, pag ako nagpapatawag, uy, pinapatawag ka ni pastor. Ang isip mo kaagad, anong kasalanan ko kaya? Kasi ang pastor, figure ng katotohanan. Kaya pag pinatawag ka, na wala ka namang alam na ibang rason, ang iniisip mo tuloy, may kasalanan ba ako? Ko-confront ako ni pastor. I called some of our young people and confronted them. I asked them, ikaw ba ay ganito? Ikaw ba ginawa mo to? Tapos ang pangalawang tanong ko, yan bang bagay na yan, ano ang stand mo tungkol dyan? Ano ang prinsipyo na pinaninindigan mo, tinatayuan mo, tungkol sa bagay na yan? At sasagot sa akin. Ngayon, sabi ko, anong gagawin mo? So sorry. Alam niyo, karamihan ng mga young people, magaling mag-sorry yan pag kinonfront mo. Alam mo, yung pinost mo sa Facebook, tignan mo naman yung pinost mo sa Facebook. Oh. Nakakasira ng testimony. Sorry, pastor. Di ba? Pero ang gagawin niyan actually, magbubukas ng isang secret na social media platform. Papasok sa mga tinatawag na thread. Bakit? Wala si Pastor Provi doon. Wala si Pastor Ber. Di nila makikita yan. Mga kapatid, marunong ang Diyos. Alam niya kung paano iparating sa pastor mo para lang paluin kanya ng salita ng Diyos. So I confronted them. And do you know, I realized, listen to me, that most Christians only exercise remorse, not repentance. Yung bang nagsorry ka dahil ayaw mong matanggal ka sa ministry mo. Nagsorry ka dahil ayaw mo na mawala ka o mawala sa'yo yung ministry mo. That's not repentance. That is remorse. At kaya, bakit walang nakikitang pagbabago pagkatapos mag-sorry ka? Dahil walang nangyaring repentance. Ang nangyari lang, remorse. Ano bang pagkakaiba ng remorse at repentance, mga kapatid? Are you listening? Ang remorse, mga kapatid, you are only concerned of mending relationship with the person concerned. Kaya ka nag-sorry dahil gusto mong maiayos ang relasyon mo doon sa tao. Pero ang hindi mo alam, yung maling ginawa mo doon sa kanya ay kasalanan din sa Diyos. Kaya nag-remorse ka sa harapan ng tao, pero wala kang ginawang repentance sa harapan ng Diyos. Ngayon, itong ating topic ng Holy Spirit is about the conviction of the Holy Spirit. Maganda na mag-sorry ka sa tao, pero dapat una at higit sa lahat, mag-sorry ka sa Diyos. Sapagkat kaya mo na-realize na mali yung ginawa mo because you were convicted by the Holy Spirit of God. Naunawaan niyo po yon. Ngayon, ang remorse, you are only thinking, concerned about the people that you hurt. Nasaktan ko yung tao. Nasaktan ko si pastor. Nasaktan ko yung mga leaders ko. Yung aming mga coordinators. Kaya mga, pastor, sorry ha. That is remorse. Are you with me? Pero ang repentance, Lord, kung merong talagang unang nasaktan sa aking ginawa, maliban sa aming pastor, maliban dun sa kapatid, ikaw ang unang nasaktan. And for that, Lord, I ask for your forgiveness. Iyan ang repentance, mga kapatid. At walang repentance na mangyayari kung walang conviction ng Diyos sa buhay mo. Halimbawa, magtuturo ako dito ng bisyo, pag-iinom ng alak, paninigarilyo, pag-susugal, tuturo ako. Anong gagawin ng Holy Spirit? He will convict you. Now, when you realize that God is convicting you, do not be primarily concerned about sino nakakita sa aking nagsigarilyo. Magsusorry ako dun sa tao. You want to mend relationship with people when in the first place,
you should mend your fellowship with God. Yan ang kulang sa mga generation ng mga young people ngayon. That's why wala kang makitang genuine transformation because God was not the factor to change them. They just wanted to please people but not God. Ang totoong repentance, mga kapatid, ibang klase yan. Alam nyo ba si Joseph sa Bible? Nung tinukso siya ni Mrs. Potiphar, ano ang sagot ni Joseph kay Mrs. Potiphar? Na babae ang pagkatao pero rapist. Nakakita ka ti babae nga rapist? Sabing ganyan ni Joseph, I cannot do this and sin against God. Tanong, pag ginawa niya ba yun, kasalanan yun kay Potiphar na asawa ng babae? Yes. Pag ginawa niya ba yun, kasalanan ito kay Mrs. Potiphar? Yes. Pag ginawa niya ba yun, kasalanan sa parao ng Ehipto? Yes. Pero bakit ang sagot ni Joseph, I cannot do this and sin against Pharaoh. I cannot do this and sin against Potiphar. I cannot do this and sin against you. He said, I cannot do this and sin against God. Why? Because to Joseph, he had a very close, intimate relationship with God. And that is what is lacking to many young people. Kaya tingnan mo, kahit nag-sorry ka doon sa maling pinost mo sa Facebook, magpo-post ka sa Instagram, magpo-post ka sa Twitter, pupunta ka sa ibang lugar. Bakit? Hindi Diyos ang pinagsorihan mo. Ako lang. Kung nag-sorry ka sa Diyos, hindi mo na talaga gagawin kahit saang platform pa ng social media. Hindi mo na gagawin. Bakit? Kasalanan sa Diyos. Young people, do you understand? Yan ang ibig sabihin ng repentance. Kaya tignan nyo ha. Okay, fast forward tayo. Si David, hari yun. Nag-commit siya ng adultery with Bathsheba. Hindi katulad ni Joseph. Si Joseph, talagang dahil sa kanyang fear of God, mga kapatid, kasalanan ito sa aking Diyos, kaya hindi ko ito gagawin. Hindi yung, oh, naku, baka makita ako ni pastor. Ganun lagi ang isip ngayon eh. Baka makita na naman ako sa social media, baka kung anong masabi na naman. Ganun na yung naging takbo ng isip natin. Dapat ang takbo ng isip mo, kasalanan to sa Diyos. Oh, amen? Ngayon, di nagkasala si David ng adultery. Okay? Inasawa niya si Bathsheba. Naliligong babae. Bath, naligo. She, babae. Ba. Wow, nagulat siya. Bathsheba. Okay. Di karoon ng adultery. Tapos siya ang mastermind sa pagkapatay ni Uriah. Namatay si Uriah. Alright. Cut the story short. Nirebuke siya ng propeta ng Panginoon. Sabi niya, with this thing that you have done, thou hast given a great occasion to the enemies of the Lord to blaspheme God. Doon siya na-convict. Hindi siya na-convict lang dahil nakasala kay Uriah, nakasala kay Bathsheba. Hindi siya na-convict lang dahil ano na ngayon ang reputasyon kong hari ako, taas-taas ko. Paano na ngayon ang reputasyon ko? Hindi ho siya doon na-convict. Na-convict siya dahil sa mere fact na nagkasala siya sa Diyos. Dapat ang magko-convict sa'yo, Diyos, hindi yung paano na ngayon yung reputasyon ko, pagkakilala ng tao sa akin. Hindi dapat yun ang point of conviction sa'yo. Kasi kung ganon, remorse yan. Uulitin mo na naman yan. Hindi gagaling ang sugat na yan. Tatago lang, lalabas ulit later on. Pero pag once and for all, binuksan mo ang issue na yan sa Diyos, tapos. Kaya anong ginawa ni David, mga kapatid? Ha? Kaya kung basahin mo ang Psalms 51, nandun yung kanyang pagsisisi. Na sabi niya, create in me a clean heart, O God. Hindi niya sinabing, give me a clean reputation. Linisin mo ang aking pangalan sa mga tao. Hindi. Ang gusto niyang magkaroon, malinis na puso. Yan ang bunga ng repentance. Ang remorse, malinisan lang ang pagtingin ng tao sa'yo. Yan ang remorse. Pero ang repentance, nalinisan ang puso mo sa harapan ng Diyos. Yan ang kailangan natin sa church. Yan ang dapat na topic pagdating sa mga kasalanan. Young people, are you listening? Kaya kahit hindi namin kayo nakikita sa eskwelahan, alam nyo ng Holy Spirit kinoconvict ka,
kasalanan yung ginagawa mo. Nag-vape ka dyan, kasalanan yan. Secretly, tumataya ka dyan, kasalanan yan. And God should convict you for doing that sin against Him. Kaya anong ginawa ngayon ni David, mga kapatid? Pambira, sabi niya, create in me a clean heart, O God. Tapos sabi niya, restore unto me the joy of thy salvation. That I may teach transgressors thy way, and sinners will be converted unto thee. Panginoon, linisin mo ako para magkaroon ako ng magiging moral authority na magturo sa mga makasalanan. Pero ang unang concern niya, linisin mo ang aking puso. That is repentance. Ngayon, ang repentance, pag dumating sa'yo, yung repentance, na-realize mo yung kasalanan ginagawa mo, na hindi lang ito mali na ginagawa, kasi pag mali, sa tao yun eh. Pag kasalanan, sa Diyos yun. Hindi lang kasalanan, hindi lang mali, kundi kasalanan. Pag na-convict ka, magkakaroon ng repentance. Either rebellion or repentance. Kaya kami mga pastor, pag nag-preach dito, kahit sino pa kayo, pag kasalanan yan, kasalanan yan. Bakit? Porque ba ikaw ay professional? Kung kasalanan yan, kasalanan yan. And we will not be afraid. And by the way, if a pastor is not afraid to confront sin in the church, the members will feel secured. Piruin mo kung yung bahay mo, hindi mo titirahin yung magnanakaw na pumapasok, ay matatakot yung kasambahayan mo. Naunawaan nyo yan? But if you know how to confront, umalis ka rito, ikaw, the people inside will feel secured. Yan ang kagandahan pag ang pastor, hindi natatakot i-confront ang kasalanan. Kahit pa ma-offend ang mga tao. Kaya kayo, pag na-confront kayo, na-offend kayo, mayabang ka eh. Akala mo na kasi kung sino ka. Pero alam mo, pakinggan nyo ang 2 Chronicles 7. Lagay mo yan. Ito ang totoong repentance. 2 Chronicles 7:14. Pinag-uusapan natin conviction, Okay? 2 Chronicles. If my people, tanong, ikaw ba'y tao ng Diyos? Are you one of God's people? Which are called by my name. Kaya ka Kristiyano, hindi dahil sa baptismal name mo. Diba? Sabi nga, nung bininyagan ka, naging Kristiyano ka. O yun. Hindi ka naging Kristiyano dahil bininyagan ka. Naging Kristiyano ka dahil sa pananampalataya mo kay Kristo. Kaya sabi doon, my people which are called by my name shall what? Humble. Yan ang kailangan mo. Kanino ka magpapakumbaba? Hindi lang kay pastor. Number 1 sa Diyos. Aminin mo na nagkasala ka sa Panginoong Diyos. You see, if my people which are called by my name shall humble themselves, anong gagawin? Pray. Kaya alam nyo, dapat mamaya magpapa-forward ako rito para manalangin ka. Lord, sorry, nagkasala ako sa iyo sa linggong ito. And I am not just thinking now about the people I hurt. I'm not just thinking now about the wrong things that I have done. I am thinking about you, O God. I have sinned. Kasi ganito yan eh. When was the last time na inisip mo na yung ginawa mo, nasaktan mo ang Diyos? Tao nga pag nasaktan mo susuyuin mo yan. Just to make peace with that person. Panginoong Diyos, sinuyo mo na? Did you try? When was the last time na sinubukan yung suyuin ng Diyos? Hindi dahil mahirap po siyang suyuin, pero dahil nasaktan mo siya. Kaya nga po ang repentance, may patunay may fruit of repentance. Makikita mo na talagang yung tao susuyuin niya ang Diyos talaga. Hindi katulad ng mga membrong Kristiyano pag tinamaan sa pulpit, umaalis. O mamaya aalis, pupunta sa kabilang church. Walang repentance yun. Tapos yung pastor dun sa kabila, ay dito ka na kapatid, HBBC ka, pwedeng maging usher ka na. Pwedeng song leader ka na, pwedeng Sunday school teacher ka na, pwedeng pianist, gitarista ka na. Bakit? Galing HBBC Kaya yung tao, lumalaki ang ulo. Bakit? Dapat makakonfront yung sin, pero hindi Binibilog tuloy ang ulo. Naunawaan nyo mga kapatid? There will be fruit of repentance. Susuyuin niya ang Diyos. Pray. Ano pang gagawin niya mga kapatid? Hindi lang pray. Ito, tingnan mo maigi. Anong gagawin niya? Seek my face.
Hindi yung nag-sorry ka na tapos na. Following Sunday, parang walang nangyari. Now, sa harapan ng Diyos, parang walang nangyari kung totoong nag-repent ka. Naunawaan po ninyo. Pero sabi ng Bible, seek my face. Oh, ano pa mga kapatid? Turn from their wicked ways. Ito yan. Ang repentance, mga kapatid, is change of mind and heart. Halimbawa, dito ako nakaharap sa lifestyle na to. Bisyo, pagmumura, di ba? Dito ka nakaharap. Halimbawa, kung ikaw ay lalaki, unfaithful ka sa misis mo. Kung ikaw ay misis, hindi ka submissive sa husband mo, kasalanan yan. Mag-sorry ka sa Diyos. Kung ikaw ay anak, you are not honoring your parents, you are sinning against God. Mag-sorry ka sa Diyos. Hindi lang sa magulang, sa Diyos ka una dapat mag-sorry. Pero anong gagawin mo? You turn from your wicked ways. Talikuran mo yan. Ang ibig sabihin ng talikuran, burn the bridges. Lahat ng mga kumokonekta, naglilink sa'yo na ibalik doon sa ganong klaseng buhay, putulin ang connection na yan. Kaya nga, kung ginagatungan kayo ng social media, tanggalin nyo na yung mga connection nyo sa social media. Naunawaan po ninyo? Burn the bridges para hindi ka na ibalik muli nung impluensya at kapangyarihan ng tukso at kasalanan na yan. Huwag ka kasing sumama sa mga barkadang magiinom. Kaya ka tuloy napapainom ulit eh. Kaya ka napapa-vape eh. Bakit? Tingnan mo yung mga kasama mo. Tingnan mo yung mga barkada mo. Anong gagawin mo? Putulin mo yan. Kaya anong sabi ng Diyos sa Bible? Come out from among them. Parte po yan doon sa paglilinis ng Panginoon sa'yo. Hindi pastor, iwiwin ko sila. Bago mo sila mawin, kailangan malinisan ka muna. Naunawaan po ninyo. Burn the bridge. Anong ginawa ng mga mangkukulam sa Book of Acts, chapter 19? Sinunog nila lahat ng kanilang mga libro. Kaya kung kayo, addict pa kayo sa kung sinong artista, tanggalin nyo na yan sa mga kwarto nyo, sunugin nyo na. Kung meron sa inyong mga lalaki rito, may mga pasikreto kayong make-up sa inyong mga bahay, itapon nyo na yan. Hello? Meron ba sa inyong mga lalaki rito, may palda, itapon nyo na. Mga kapatid, this is not just something na, alam mo, pagka pinipreach namin yung biblical standard, parang kami ang Diyos eh. Sa tingin ng tao, hindi ko kami Diyos. Kaya tuloy yung iba, hindi na nagpapantalon. Bakit? Baka makita ako ni pastor. Hindi magsushort, baka makita ako ni pastor. Hindi kapatid, hindi ako ang dapat nakukonvict. Hindi ako Holy Spirit ha. Pastor ako, trabaho ko mag-preach ng Bible. Ang Holy Spirit ay Diyos. Kaya dapat sasabihin mo, Lord, na-realize ko, kasalanan to sa harapan mo. At ayoko na kahit saan ako magpunta, nakatingin ka sa akin, sinasaktan kita, Lord. Yun ang tinatawag na genuine repentance. Pag meron po kayong ganong mindset, mga kapatid, hindi mahirap ituro ang katotohanan ng Biblia sa inyo. Sapagkat ang pundasyon ng moralidad mo, ang pundasyon ng civil life mo, ang pundasyon ng life mo in general is God and not men. Ang Diyos eh. Alala ko yung yung isang diakono. Buti na lang wala tayong diakono na tinatawag dito. We only have men and second men ushers. Diakono. Ang birang ganyan, no? Yung diakonong yun, head deacon. Alam mo sabihin ng head deacon? Siya ang pinakamataas na rangko sa lahat ng mga diakono ng church, mga kapatid. Ngayon, ang hindi alam nung mga ang nangyari doon sa church na yon, may in-install na bagong pastor. Siyempre hindi niya kilala yung mga members. So gusto niya silang makilala. Kaya ang ginagawa niya, secretly, minamanmanan niya sila sa mga lugar na pinupuntahan. Secretly pumupunta sa eskwelahan, minamanmanan niya yung mga estudyante na miyembro niya. Minamanmanan niya yung mga nagtatrabaho. Kapatid, nakita niya isang araw, yung pinaka-head deacon, nagbabar. Alam niyo yung bar? Yung nag-exam, yung mga lawyer,
nagbabar. Yung pupunta sa B1, sa diskohan, sa gabi. Tapos, mga kapatid, napapansin niyang ganyan, pag pumapasok yung deacon na to, lingon ng lingon. Pag tapat, pag naglalakad siya, katapat doon sa may diskohan, lingon ng lingon. Mamaya, papasok, bihira. Hindi niya pambihira yung head deacon yun. Hindi ko magkamali, pero para masigurado ko, kausapin ko sa Sunday yan. Usap silang Sunday. Kapatid, talagang yung pastor, ang tingin sa kanya yung parang tinatandahan niya na sa kanyang isip yung mukha ng deacon na yon. Sa gabing yon, pumunta yung pastor. Ang oras na pagpunta ng deacon na yon, 8:00 ng gabi. Di ba? Yung pastor, 6:00 pa lang, nandun na sa kabilang kanto. Kabila ng, sada. Nandyan na yung deacon, 8:00 na mga kapatid. Same. Lingon ng lingon. Hindi nakatiis tong pastor, sumigaw. Sabi niya, hoy! Bilang ganyan. Gulat yung deacon ng ganyan. Inaanap sabi niya, dito, hoy! Sabi nung pastor, huwag ka dito tumingin, doon ka tumingin! Nakita nyo na? Ang remorse, sa tao ka lang. You only concern about your reputation with people. Ang repentance, Lord, sorry. You would not worry about building the reputation or even rebuilding it if you have mended your fellowship with God. It will follow. If you mend your relationship with God, you would humbly say sorry to the pastor. You would humbly mend relationship with people. But the basis of that is repentance. Mga kapatid, dyan pa lang, sulit na tayo rito. Pwede na tayong umuwi. Mga kapatid, yan ang dapat marinig ng mga churches ngayon. Yan ang dapat marinig ng maraming mga Kristiyanong nag-a-attend ng church ngayon. To hear a preaching of righteousness. Hindi ko sinasabing perpekto ako bilang pastor. God is still working in my life. But it is my duty to preach and exemplify the truth of the Word of God. Amen po ba? Kaya, mga kapatid, baka akala nyo, yung bang absent ka ng church, pastor, sorry ha. Dapat sa Diyos ka una mag-sorry. Kasalanan yung hindi ka nag-a-attend ng church. Pag sa Diyos ka nag-sorry, titino ka Diyos yan Pero pag sa pastor, lalaruin mo lang ako Pastor, sorry. Tapos may pakunting, here's a chocolate. Papis offering ka. Kapatid, sa Diyos dapat. Amen po ba? Mga young people, mamaya, ayusin nyo ang mga Facebook nyo. Think about God, okay? Let's pray. Heavenly Father, thank you for our lesson on the Holy Spirit. We have learned two important truths from the lesson today, that the Holy Spirit indwells. Not only that, but the Holy Spirit convicts. God, this is a very powerful truth because it deals with sin. And today, the problem of sin is not first in the world, it's first in the house of the living God, where the Christians and members and believers who are most expected to live in righteousness are living in casual sins, occasional sins. But these are sins, and God, we need to humbly come to you, ask you to forgive and restore us, O God. Because only you can truly restore us back. Maraming salamat, Panginoong Diyos. I pray that as I preach this today, mula ngayon, Panginoon, mas maging mindful kami sa iyong presensya sa aming buhay. Kahit saan kami pumunta, kahit hindi namin mamanmanan, babantayan ang aming mga youth na members ng aming church, but they are mindful of God wherever they are. Thank you, Lord. In Jesus' name, everyone says, were you blessed?